Mapagpalang araw sa inyo mga kaiwaga. Nababasa ko ang mga comment ninyo na sa iba't ibang lugar nakakaabot ang ating mga kwento. Meron sa USA, Korea, Japan, Middle East at lalo na dito sa Pilipinas. Maraming salamat sa inyo mga kaiwaga. At para patuloy nating may shoutout ang inyong mga pangalan, kasabay kung nasaan man kayong lugar, mapaibang bansa man o dito sa Pilipinas. Huwag kayong mahihiyang mag-comment ng pangalan at lugar kung nasaan man kayo ngayon. Isa-isa ko yung babasahin at mag-iiwan din ako ng comment. Maraming salamat sa inyo mga kaiwaga. Nasa huli ng kwentong ito ang shoutout natin para hindi maantala ang inyong pakikinig. Please like and share. Maraming salamat. Simulan na natin ang karanasan ni Ambrosio. Panahon ng 1979. Lugar ng Masbate. 14 anyos pa lamang si Ambrosio nang mamulat siya sa dalawang uri ng pamilya. Naghiwalay kasi ang kanyang mga magulang noon dahil din mismo sa kanya ng mga panahong nagdadalang tao ang kanyang nanay. At bilang sanggol ng mga panahong yon, hindi siyang dapat na sinisisi. Hindi nyo na maitatanong dahil ang nanay ni Ambrosio ay nasa lahi ng mga gumagamit ng kaliwa at ang kanyang tatay naman ay nasa lahi ng mga bertudes o uri ng mga manggagamot na nagpapasa-pasa magmula sa kanilang mga ninuno na magpahanggang sa ngayon ay patuloy pa rin ang pagpapasa ng kanilang abilidad sa sarili nilang kadugo. At para sa kaalaman ng lahat, anong uri ang gumagamit ng kaliwa, ito ay maaaring aswang, mangkukulam o mambabarang. Kaya naman ang magkaroon ng pangunawa itong si Ambrosio. Naguguluhan siya kung alin ang kanyang susundin, ang pinagmulan ba niyang lahi sa kanyang ina o ang kaalaman na nagmumula sa kanyang itay. Marahil ay ilan sa ating tagapakinig ay nakaranas din ng ganito. Dalawang uri ng pinagmulang lahi at kung sino man yun sa inyo, alam nyo na kung alin ang dapat ninyong piliin. Subalit sa kwentong ito na ibabahagi natin, nahirapan si Ambrosio at sisimulan natin ang karanasan magmula sa pag-iibigan ng kanyang inay at itay hanggang sa mabuo si Ambrosio. Napakasaya naman sa lugar na ito, no? Hoy, Midisto! Hoy, ano ba naman ito? Pare, may sinasabi ka ba? Kanina pa ako nagsasalita rito, Midisto. Hindi ka pala nakikinig? Ang sabi ko, napakasaya rito. Oo, napakasaya talaga. At ang daming magagandang babae. Ay sus, kaya pala kanina pa akong salita ng salita rito. Doon ka pala sa mga babaeng yun nakatingin. Ikaw naman, Ribby, oo. Ano bang pinunta natin dito? Di ba makakita ng magagandang tanawin? Sa bagay, para naman talaga sa mga binata't dalagang araw na ito. Anong gagawin mo? Tititigan mo na lang ba sila? Mamaya, Ribby, ipapakita ko sa'yo. Lalapitan ko ang magandang babaeng yun. Mainin siyang kumilos at magandang manamit. O siya, sige. Ikaw bahala, Midisto. Basta ako uupo lang rito at panunuorin lang kita. Nagpatuloy ang kasiyahan sa barangay na yon hanggang sa magkaroon nga ng pagkakataon nitong si Midisto. Kagad niyang nilapitan ng magandang babae. Ang pangalan noon ay si Tasing. May maganda at maamong muka. At ito namang si Midisto. May katangkaran, maputi at may matipunong pangangatawan. Bungad pang wika ni Midisto nang makalapit kay Tasing. Magandang gabi sa iyo, magandang binibini. Paulit-ulit pang lumingon si Tasing sa kanyang paligid na baka hindi siyang tinutukoy ng lalaking nasa kanyang harapan. Tugon pang wika ni Tasing. Sino po sila? Ako si Midisto. Maaari ko bang malaman ang pangalan mo? Pero hindi naman po kita kilala. Ano po bang pakay mo sa akin? Huwag kang matakot, wala akong masamang pakay sa'yo. Kanina pa kasi kitang pinagmamasdan eh. Pumukaw ng aking atensyon ang iyong kagandahan. Simula ng araw na yon, hindi tinantanan nitong si Midisto itong si Tasing. Patuloy niya itong kinausap kahit na layo ng layo. Hanggang sa dumating ang araw na nakuha niya rin ang tiwala nitong si Tasing dahil sa patuloy niya itong matyagang niligawan. Hanggang sa madalas silang nag-uusap at nagkikita sa ilalim ng isang malaking nara. Doon nabuo ang kanilang pag-iibigan hanggang sa isang araw na pag-alaman ng pamilya ni Midisto gayon din ang pamilya ni Tasing ang patungkol sa kanilang relasyon. Tasing, hindi mo ba alam ang pinagmulang lahi niyang si Midisto? Alam ko po, itay. Pero mahal ko po si Midisto. Pagmamahal, hindi umiiral sa atin ang pagmamahal, Tasing. Pumapas lang tayo ng tao at alam mo yon. Yun na nga po, itay. Kaya nga po gusto kong magbago. Pero pilit niyo akong itinutulak sa paraang yan. Kaya nang makilala ko si Midisto, nasabi ko sa akin sarili na yun ang oras at pagkakataon ko para magbago.
Kinakalaban mo na ba ang lahi natin, Tasing? Iwalayan mo ang lalaking yan dahil kung hindi, kami na mismong gagawa ng paraan upang magkalayo kayo. Pero itay, buntis ho ako. Magkakaanak na po kami ni Midisto. Isaalang-alang niyo naman po ang kapakanan ng bata. Ano? Buntis ka sa lalaking yon? Anong ginawa mo, Tasing? Binigyan mo ng kahihiyan ang lahi natin. Ang lahi ng mga mambabarang na may dugo ng pagiging aswang. Kukunin ko ang sanggol sa iyong sinapupunan at hindi yan mabubuo, Tasing. Sige, subukan mo. Dahil lalaban ako, ibubuhos ko ang aking buhay para sa aking anak. Sige, lumapit ka sa akin at kakalimutan kong tatay kita. Sa kabilang banda ay natanggap din ng magulang ni Tasing ang kanyang anak. Subalit itong si Midisto ay malabong matanggap ng kanyang mga magulang dahil sa taliwas ang kanilang kaalaman, gayon din ang kanilang paniniwala. Isang araw ay muli silang nagkita ni Midisto. Doon pa rin sa ilalim ng puno, sambit pang wika ni Tasing patungkol sa galit ng kanyang mga magulang. Midisto, kahit na anong gawin ko ayaw pumayag ng tatay at nanay ko. Galit na galit sila sa inyo. Alam ko nung una pa lang na magkakilala tayo, kaya patuloy akong lumalayo dahil sa init ng gamit na mayroon ka dyan sa iyong katawan. At noon pa man, nababasa kong may kakaiba kang kaalaman. Pero tinanggap natin yon at gayon din ako sa iyo. Kahit na nga ba, nagmula ako sa pamilyang mambabarang. Wala namang pinipili ang pagmamahal, Tasing, di ba? Kahit na ano pang pinagmula natin. Gusto mo tumakas na lang tayo. Iwan na natin ang lugar na ito at doon ay patuloy tayong magbagong buhay. Kasama ako, Tasing. Gustuhin ko man, Midisto, pero hindi tayo lulubayan ng mga magulang ko. Ang gusto nila ay paslangin ka. Samantalang ako, patuloy ko namang pinoprotektahan ang aking anak dahil pati siya ay gusto rin nilang paslangin. Yun na nga bang sinasabi ko Dahil halang ang kaluluwa ng mga magulang mo, bayaran silang mambabarang. Kaya kahit ang anak natin ay kaya rin nilang paslangin. Lalo pat alam nilang nanggaling ako sa lahi ng mga Bertudes. Hayaan mo, Midisto. Gagawa ko ng paraan para makalayo tayo. Kunin mo ng mga gamit mo at magtungo ka rito. Tapos hintayin mo ko. Kukunin ko lang rin ang mga damit ko sa aming tahanan. Nakapagdesisyon ng dalawa na lumikas sa lugar na yon at nang makabalik nga si Midisto sa ilalim ng puno, ilang oras siyang naghintay hanggang sa sumapit ang dilim. Wala pa ring Tasing na bumabalik. Hanggang sa mapagdesisyon na lamang ni Midisto umuwi sa kanilang tahanan. Nanduro ng kanyang kaibigang si Ribio na kanina pa pala siyang hinihintay. O Midisto, bakit parang pinagsakluban ka ng langit at lupa? Tingnan mo yung mukha mo, saan ka ba nanggaling? Kanina pa kitang hinihintay rito. Nakalimutan mo yatang mag-aani tayo ng mais ngayon. Si Tasing, Ribio. O bakit anong nangyari kay Tasing? Hindi na siya sumipot sa pagkikita namin. Mahal ko si Tasing. Lalo pat, magkakaroon na kami ng anak. Ano? Magkakaroon na kayo ng anak ni Tasing? Para mong pinaghalo ang langis sa tubig, ni kahit na kailanman ay hindi tugma sa isa't isa. Makikita at makikita kung sino kayo. Kaawa-awa ang bata. Paano na yan ngayon? Yun nga, Ribio. Tatakas nga sana kami ngayon. Pero hindi na muling nakabalik si Tasing dahil ayaw ng kanyang mga magulang patungkol sa aming relasyon. Anong gagawin ko? Malaking gulo talaga yan, Midisto. Kilala ang pamilya ni Tasing sa kanilang lugar ng mga mambabarang. Kinatatakutan sila ron. Samantalang dito naman sa atin, ang pamilya mo naman ang kilala patungkol sa pagiging magaling na albularyo. Kaya paano nating pagsasamahin ang magkaiba ng kaalaman, pati na rin ang paniniwala. Kausapin mo kaya ang tatay mo para naman makapagbigay siya ng opinyon. Alam na rin ba niya ang patungkol sa inyong anak? Hindi ko pa rin sinasabi dahil alam kong pagagalitan din ako noon. Ay nako, Midisto. Pati ako sumasakit ang ulo ko sa iyo. Kung hindi mo kayang sabihin, ako na lang para kahit papano'y makatulong naman ako sa iyo. Kaagad nga silang nagtungo sa loob ng kanyang tahanan. Si Ribio na mismo ang nagsabi patungkol sa nangyari habang si Midisto ay nakayuko, sambit pang wika ng kanyang itay nang malaman ang kalagayan nilang dalawa ni Tasing pati na rin ang kanyang magiging apo. Huwag kang matakot, Midisto. Tumanda na ako sa buhay kong ito. Alam kong balang araw ay magkakaroon ka rin ng iyong sariling pamilya. Ikaw ang bunso sa inyong magkakapatid at ayon sa ating kaalaman. Oo't walang masamang umibig. Subalit piliin mo rin ang naaayon sa ating gawain. Ngunit nandirya na yan, Midisto. Ang mahalaga sa akin ay ang aking magiging apo. Subalit ang tanong, sumasang-ayon kaya ang mga magulang ni Tasing? At sigurado ako sa mga oras na ito, patuloy na siyang pinipigilan ng kanyang mga magulang. Kaya kung ako sa iyo, Midisto, wala kang gagawing aksyon. Igalang mo ang kanilang desisyon kahit na nga ba ikaw pa ang tatay ng aking magiging apo.
Sa madaling salita ay hindi nagkaayos ang dalawang partido. Hindi na muling nagkita ang dalawa hanggang sa ipanganak itong si Ambrosio. Lumaki sa kanyang inay at nang unti-unting magkaroon ng sariling pangunawa na paulit-ulit na nagtatanong patungkol sa kanyang itay na si Medisto. Inay, nasan po ba si tatay? Ang sabi po kasi ng mga kababata ko kilala raw po siya sa kabilang barangay. Pero sa tuwing magtutungo po ko ron, para pong may pumipigil sa aking isipan na wag daw po kong magagawi roon dahil napakadelikado. Masama po ba si itay? Kasi ang paulit-ulit pong sinasabi sa akin ni Lolo, isang delikadong tao raw po si tatay. Totoo po ba yun, inay? Anak, kabaliktaran ang sinasabi ng lolo mo. Akong nakakakilala sa tatay mo. Hindi siya masamang tao. Pero bakit po kayo hindi magkasama ngayon kung mabuti po siyang tao? Mahabang istorya, anak. Siguro balang araw ay mauunawaan mo rin. Basta itatak mo dyan sa isipan mo na kahit na hindi ko kasama ngayon ang iyong tatay, mabuti siyang tao. Hindi siya masama. Ganun po ba, inay? Pwede po ba akong magtungo ron paminsan-minsan? Para naman po makita ko si itay. Naiinggit po kasi ako sa aking mga kababata na may kasamang mga magulang. Kompleto po sila. May tatay at nanay. Samantalang ako po, tayong dalawa lang ang madalas na magkasama. Kaya nga po patuloy nila akong kinukutya. Wala naman akong magawa dahil totoo naman ang sinasabi nila. Huwag mong pakinggan ang mga sinasabi nila, anak. O sige, pwede kang magtungo sa iyong tatay kapag nanduro na siya sa kanilang barangay. Dahil wala siyang madalas roon, marami siyang misyon na ginagawa. Sasabihan na lamang kita ha kapag nanduro ng tatay mo sa kanilang lugar. Salamat po, inay. Magpapakilala po ko kay itay. Sasabihin ko po sa kanya na ako po ang kanyang anak, na ang nanay ko po ay si Tasing. Makalipas ang ilang buwan, patuloy na nakikita ni Ambrosio ang mga ritual na ginagawa ng kanyang lolo't lola. Samantalang ang kanyang inay ay nanduroon lang ding walang pakialam dahil takot siyang pakialaman ng kanyang mga magulang. Dahil noon pa man nang makilala niya itong si Medisto, uminto na siya sa pambabarang. Itinuon na lamang ang kanyang pansin sa kanyang anak at ang dahilan kung bakit siya mismong lumayo kay Medisto. Dahil ayon sa pagbabanta ng kanyang mga magulang, papaslangin nila ang kanyang sariling anak kapag nakipagkita pa siya kay Medisto at itinuloy ang kanyang binabalak. Pagtatanong pang wika ni Ambrosio, sa paulit-ulit niyang nakikitang mga taong nagtutungo sa kanilang tahanan, gayon din sa mga ritual na ginagawa ng kanyang lolo't lola. Inay, bakit po ganon? May mga tao pong nagtutungo rito sa ating tahanan. Tapos kung ano-ano pong pinapagawa nila kay lolo't lola. May binibigay pong mga gamit. At ang kalaki po nun, may kasama pong perang nakikita kong binibilang ni lolo't lola. Ang dami pong pera, inay. Tapos maya-maya lang po, nagtitirik sila ng itim na kandila. Tapos kinukuha po ni lolo yung mga nandun sa garapon. Iba't ibang uri po ng insekto. Nang makita niya nga po ko sinigawan po ko tumalis raw ako roon. Bakit po ba, inay? Ano po bang ginagawa nila roon? Anak, wag na wag mong pakikialaman ng lolo't lola mo ha. Hayaan mo lang sila sa ginagawa nila. Kapag lubusan ka nang nagbinata, saka ko lubusang ipapaunawa sa iyo kung ano nga pang ginagawa nila. Nanahimik lang noong nagmamasid si Ambrosio. Maraming mga parokyanong nagtutungo sa kanilang tahanan. Nagbabayad ng malaking salapi para sa mga taong kanilang pinapabarang. Hanggang sa dumating ang isang araw, nagkaroon ng pagkakataong magtungo si Ambrosio sa tahanan ng kanyang itay. Dahil ayon sa kanyang kababata, nanggaling umano sila roon, nakatatapos pa lamang nilang magpagamot. Sigurado ka ba? Nandoon si itay? Oo, Ambrosio. Sigurado ko. Ginamot pa nga niya ako Kaya kung ako sa'yo, magpaalam ka na ngayon sa nanay mo para makatungo ka na roon. Di ba matagal mo nang gustong makita ang iyong tatay? Tama ka roon, Romel. Sigit magpapaalam muna ako kay inay. Sana payagan niya ako ngayon. Papayagan ka ng nanay mo dahil kilalang yung tatay roon. Isang magaling na albularyo. Pati na rin ang iyong lolo. Ganoon ba? Pero bakit ang sabi ni lolo't lola ko rito? Masama raw si tatay at delikado. Hindi napakabuti ng tatay mo. Mas delikado ang lolo't lola mo. Hindi mo pa rin ba alam na mambabarang ang lolo't lola mo? Ano? Mambabarang? Anong sinasabi mo mambabarang? Ay naku, Ambrosio. Ikaw na mismo nakatira sa loob ng tahanan ng lolo't lola mo. Hindi mo pa alam? Kilalang mambabarang ang lolo't lola mo. At yung mga taong nagtutungo sa inyong tahanan ay ang mga taong kanilang parokyano.
Yun ang sabi sa akin ni nanay at tatay. Hindi ko alam, Romel. Hayaan mo titatanong ko yan kay inay. Para malaman ko rin kung ano yung sinasabi mo, mambabarang. Basta ang alam ko lang madalas akong pinapagalitan ni lolo at lola. Kahit na wala naman akong ginagawa sa kanila. Kung ituring nga nila ako ron parang hindi ako kadugo. Mabuti na lamang at nandudoon si inay. Siya na lang ang kakampi ko sa loob ng tahanan. Sige, tanong mo sa nanay mo para malaman mo kung anong ibig sabihin ng sinasabi ko sa'yo. Kagad nga siyang nagtungo sa kinaroroonan ng kanyang inay. Nanduro nito sa may balon at naglalaba. At nang makalapit na nga siya roon, kagad siyang nagpaalam. Sumang-ayon naman ang kanyang inay. Kahit na tila ba nag-aalangan ito patungkol sa pagkikita nila ng kanyang itay. Sige po inay, madali lang po ko ron. Babalik naman po kaagad ako Titingnan ko lang po ron si itay. Natutuwa po kung makita siya at sana po tanggapin niya ako. Hindi katulad ni lolo't lola. Sige anak at mag-ingat ka. Bilisan mo lamang na makauwi dahil baka hanapin ka ng yung lolo't lola. Sigurado akong pag-agalitan ka nun kapag nalamang nagtungo ka ron. Kaya wag na wag mong sasabihin sa kanila. Mag-isang binaktas ni Ambrosio ang daan patungo sa nasabing barangay. May kalayuan din yon. At kahit na sa unang pagkakataon niyang magtungo sa lugar, pakiramdam niya'y may gumagabay sa kanyang likuran at may nagtuturo kung saan siya daraan. At sa makalipas ng ilang oras niyang paglalakad, sa wakas ay narating niya rin ang nasabing tahanan ng kanyang itay na pinipilahan ng mga taong nagpapagamot. Tao po. Nandyan po ba si Midisto? Magpapagamot ka ba iho? Doon ang pila sa likuran. Hindi riyan. Hindi po ako magpapagamot. Anak po ko ni Midisto. Ano? Anak ka ni Midisto? Dalawa lang naman ang anak ni Midisto. Isang lalaki at isang babae. Ano po? May anak na po si Midisto? Abay oo, matagal na. Mga kasunurang edadan mo rin. Wala namang sinasabi ang si Midisto may anak siyang iba. Totoo po yun. Anak po ko ni Midisto. O siya sige. Kung gusto mo pumasok ka na ron sa loob dahil sa napakahaba ng pila rito. Aabutin ka pa ng hapon sa paghihintay para makita lamang si Midisto. Sige po, salamat po. Nagtungo sa may pintuan si Ambrosio. Sa unang pagkakataon, may nakita siyang isang lalaking nakatayo. Abala sa isang taong kanyang ginagamot hanggang sa panandalian siyang naupo sa may gilid. Patuloy na pinagmamasdan ang ginagawa ng kanyang itay. At nang mapansin siya nito, sambit na wika ni Ambrosio. Ikaw po ba si Midisto? Ako nga yun iyo. Magpapagamot ka ba? Hindi po ako magpapagamot. Nakikilala niyo po ba si Tasing? Si Tasing? Ikaw ang anak ko kay Tasing? Opo, ang pangalan ko po ay Ambrosio. Ambrosio anak, alika rito. Magtungo tayo roon sa may silid. Mga anak, nandito ang kuya nyo, si Ambrosio. Kagad siyang pinakilala sa kanyang dalawang kapatid. May sariling pamilya na ang kanyang itay. Kaya naman hindi na siya pinuntahan nito roon. Dahil alam ng kanyang itay ang gulong patutunguhan kung sakaling magtutungo pa siya roon upang alamin ang kanyang panganay na si Ambrosio. Dahil ayon nga sa banta ng mga mambabarang na kanyang lolo't lola, papaslangin siya ng mga ito. Lalo pat sa mga panahong yon ay sanggol pa siyang walang kamalay-malay. Ipinaliwanag naman ng kanyang itay ang patungkol sa kanyang sitwasyon na iginalang na lamang niyang desisyon ng kanyang nanay upang hindi siya mapahamak ng mga oras na iyon. Unti-unting naunawa ni Ambrosio ang mga nangyari habang sa kabilang banda na kanyang nakikita ang mga pangit na sinasabi ng kanyang lolo't lola patungkol sa kanyang itay ay totoong kabaliktaran. Hayaan mo na yun anak Ambrosio. Ang mahalaga sa akin ngayon ay nakatungo ka na rito at nakasama kita. Pati na rin ang mga kapatid mo. Siya nga palang yung tiyahin. Siya ang asawa ko, si Mariel. Hindi ka iba rito anak. Mabait ang tita Mariel mo. At tanggap ka rin ng iyong mga kapatid. Lalong-lalo na ako dahil anak kita. Marami pong salamat itay sa pagtanggap. Hindi ko po lubos maisip na ganito po pala kayo kabait rito. Dahil kahit po ako natatakot na magtungo sa inyong tahanan. Tungkol nga roon po sa sinasabi sa akin ni Lolo. Na delikado raw po kayo at maaari nyo raw po kong paslangin. Kaya nga raw po hindi na kayo nagpakita ron at hindi nyo na ako kinukuha. Yun po pala ang lahat ng yun ay pananakot para hindi ako magtungo sa inyo. Samantalang ang dami nyo po palang tinutulungang tao rito. Itay, pwede po ba akong manirahan dito kahit na 2 araw lang? Oo naman anak, kahit na ilang araw at ilang buwan at taon pa. Bukas ang pintuan namin para sa'yo. Ngunit wag na wag mong ipapaalam sa iyong lolo't lola. Sigurado akong magagalit sila anak. Gusto kitang ipaglaban noon. Pero ang kapakanan mong iniisip ko, ayon na rin sa pakiusap sa akin ng iyong nanay.
Wag po kayong mag-alala, Itay. Tatago ko po ang pagtungo ko po rito. Hindi ko po ipapaalam sa kanila. Kaming dalawa lang po ni Inay ang nakakaalam sa pagpunta ko po rito. Maraming salamat sa pagtanggap sa akin mga kapatid ko. Pati na rin po sa iyo, Tita Mariel. Isang araw pa lamang nanatili roon si Ambrosio. Kaagad na siyang sinundo ng kanyang inay. Dahil ayon sa kanya, nagagalit na ang kanyang lolo't lola. Patuloy siyang hinahanap sa kanilang tahanan. Hindi na umano may kubli ni Tasing ang pagpayag nito na magtungo siya roon. Anak Ambrosio, halika na tumuwi na tayo. Nalaman ng lolo't lola mong pagtungo mo rito. Paano naman pong nalaman, Inay? Tayong dalawa lang naman pong nakakaalam eh. Anak naman, hindi mo pa kilala ang lolo't lola mo. May kaalaman silang hindi mo pa alam sa ngayon. At ang mga alaga nilang... Ang alin, Tasing? Ang mga alaga nilang insekto na yun ang inuutusan nila para tingnan ang aking anak. Kanina lang may napatay akong isang alupian. Walang ibang pinanggalingan yun kundi sa iyong mga magulang. Idisto, alam mo naman siguro kung anong mangyayari sa anak natin kung hindi ako susunod sa kanila. Alam ko yun, Tasing, pero hanggat nagpapatali ka sa takot, paulit-ulit ka pa rin nilang tatakutin. Tingnan mo ang nangyari, nagkahiwalay tayo dahil sa kanilang pananakot sa iyo at nagpatali ka roon, Tasing, kahit na gustong gusto kong ipaglaban ang anak natin. Hindi na nagsalita si Tasing ng mga oras na yun. Hinawakan ng kamay ni Ambrosio saka hinilang papauwi sa kanilang tahanan. Muling wika pa ng bata habang patuloy siyang kinakaladkad ng kanyang ina. Sandali lang po, Inay. Padadapa po ako sa ginagawa ninyo. Ano po ba kasi si lolo't lola? Ang sabi po kasi sa akin ni Romel, masama daw po si lolo't lola na kinatatakutan sa ating barangay. Mga mambabarang daw po sila at yung mga nagtutungong tao sa ating tahanan ay binabayaran si lolo't lola para barangin ng mga taong kanilang binibiktima. Wag na wag kang magsasalita ng ganyan sa lolo't lola mo, Ambrosio. Magagalit sila sa iyo. Totoo naman po yata, Inay eh. Bakit po sila magagalit? Hindi na po ako bata, Inay. Nagkakaroon na po ako ng sariling pangunawa at ang sinasabi po sa akin ni lolo't lolang masama po si Itay, yun po ay kabaliktaran dahil nang gagamot po si Itay at maraming tao po siyang natutulungan doon. Bakit hindi niyo po ipinaglaban ni Itay ang pagmamahalan po ninyo? Bakit ganyan po kayo kahina, Inay? Huwag mo kong pagsabihan ng ganyan, Ambrosio. Anak lang kita at alam kong ginagawa ko. Hindi lamang yun sa aking pang sariling kapakanan kundi para sa iyo. Kinalimutan ko ang lahat upang mabuhay ka, anak. Hindi mo pa lubusang kilala ang lolo't lola mo. Wag na wag ka na muling babalik sa tahanan ng iyong Itay. Ayaw kung may mangyaring masama sa iyo, anak. Bakit po, Inay? Papaslangin po ba ako ni lolo't lola? Ganoon na po ba sila kasama? Kahit na po kadugo po nila ako. At nang muli na nga silang makabalik sa kanilang tahanan, kaagad na kinausap si Ambrosio ng kanyang lolo't lola. Nagtungo sa isang bakanting silid kung saan may mga nakatirik na kandila. May mga kakaibang imaheng nanduroon. Sambit pang wika kay Ambrosio ng kanyang lolong pagalit na magsalita. Ambrosio, apo, ano itong nalaman kung nagtungo ka sa tahanan ng lalaking yon? Di ba ang sabi ko sa'yo, delikado siya at masama siya. Paano kung napahamak ka roon? Sinong magsasalba sa'yo? Siya po si Medisto, isang magaling na albularyo. Siya po ang tatay ko. Hindi po siya masama, lolo. Kayo lang po nagsasabing masama ang aking Itay. Napakabuti po niyang tao. Bakit ganoon niyo po ipinakikilala sa akin ang aking Itay? Ayaw niyo po bang ipaalam sa akin na isa po siyang magaling na manggagamot samantalang ikaw ay isang magaling na mambabarang? Kaya po natatakot kayong magtungo ko ron dahil ayaw niyong malaman ko ang tunay po ninyong pagkatao. Ambrosio, anak, huwag kang sumagot ng ganyan sa lolo mo. Pabayaan mo siya, Tasing. Ang mahalaga ngayon ay nalaman niya na kung sino ako. Kaya po, Ambrosio, ang lahat ng ginagawa kong ito ay para sa iyo. Para sa akin o para sa pangsarili ninyong kapakanan? Kumikita kayo ng pera sa hindi malinis na paraan at mas marami kayong taong pinahihirapan. Hindi po ba kayo naawa sa kanila? Ayan yung mga gamit na yan. Kanino mga gamit yan? Nagmula yan sa mga taong pinarurusahan ninyo na walang kaalam-alam na binabarang nyo na pala sila. Huwag kang magsalita sa akin ng ganyan, apo. Wala akong ibang pagsasalina ng aking kakayanan kung di ikaw. Magiging isa kang malakas na mambabarang at katatakutan sa barangay na ito dahil sa kalamang ipapasa ko sa iyo. Ano? Ipapasa mo sa akin? Hindi ko kailangan ng ganyang uri ng kaalaman. Ang kailangan ko ay ang pagmamahal sa akin ng aking mga magulang. Suluhin niyo ang pagiging mambabarang. Hindi ko aaralin ng mga yan para lamang makalamang at makasakit ng kapwa. Kaagad na lumabas si Medisto sa loob ng silid na yon
Nagtungo sa labas ng tahanan. Kaagad na may lumipad na 2 insekto. Dumapoy yun sa kanyang damit. Nakita yun ng kanyang inay na kaagad namang sinita ang kanyang itay patungkol sa pagdikit ng 2 insekto. Itay, alam ko po yun. Bakit po nagpakawala kayo ng 2 ganong uri ng insekto at pinadikit nyo pa sa damit ng anak ko? Paano na lamang kung kagatin siya noon? Hindi ko alam kung saan patungo ngayon ang anak ko. Tumitigas na ngayon ang ulo ng iyong anak, Tasing. Kinakailangan siyang turuan ng leksyon. Mukhang mas malakas ang dugong nananalaytay sa kanyang katawan na nanggaling kay Medisto, ang numero 1 naming kalabang pamilya pagmula pa noon. Patuloy na tumakbo itong si Ambrosio sa kagubatan. Nagawi siya sa isang malaking ilog na rumaragasa. Naupo sa isang malaking bato at doon ay panandali ang nagpahinga. Hanggang sa maya-maya pa, may kumagat sa kanyang leeg, isang itim na insekto ang kaagad niyang tinapik roon. Aray ko, ano ba to? Isang itim na insekto? Ang sakit mo makakagat ha. Ang liit-liit mo lang pero ang ngipin mo parang tumagos sa balat ko. Makalipas pang ilang oras ay kaagad siyang nanghina at sa paghahanap ng kanyang inay, nakita siya roong nakahiga habang walang malay at patuloy na nanlalambot. Anak Ambrosio, anak gumising ka. Sinasabi ko na nga ba, ang insektong dumapo sa kanya ay may lason para maparalisa ang kanyang buong katawan. Kaagad na binuhat ni Tasing ang kanyang anak, muling dinala sa kanilang tahanan at nang muling kumprontahin ang kanyang itay, nakahiga ang kanyang anak sa may papag habang nagsasalita si Tasing sa kanyang sariling amang mambabarang. Kanya na ba talaga kayo kasama, itay? Pati ang sarili ninyong kadugo at apo nyo, gusto nyo nang paslangin? Wala na ba talaga kayong konsensya? Anak ko ho siya, pagalingin nyo ho ang anak ko. Habang maaga pa't hindi pa lubusang dumadaloy ang lason sa kanyang buong katawan. Tasing, pinagsabihan na kita noon pa. Tingnan mo ngayon ang nangyayari. Kung susuway sa akin ang batang yan, mas mabuti pang ganyan lamang ang mangyari sa kanya. Paparalisa ang kanyang buong katawan upang manatili na lamang dito sa loob ng tahanan. Hindi siya mamamatay, subalit mananatili siyang walang silbi bilang isang lumpong bata. Napakasama mo, wala kang kasing sama. Tinalikuran kong pagiging mambabarang para sa anak ko. Tapos ganyan lang din ang gagawin mo. May araw ka rin. Bakit anong gagawin mo, Tasing? Pati ba ikaw ay sumusuway na rin sa akin? Nanahimik lamang noon si Tasing. Kinuha ang kanyang anak. Kaagad na nagtungo sa kanyang sariling silid. Doon ay may sinagawa siyang mga ritual. Ang mga ritual na nalalaman niya noon upang bigyang lunas ang nangyayari sa kanyang anak. Subalit kahit na ano pa man ang kanyang gawin, kakaiba ang kaalaman ng kanyang tatay na maaaring siya lang ang makatanggal ng bisa ng insektong yon. Anong gagawin ko? Anak, gumising ka. Manunumbalik din ang lakas mo. Pero wala na akong ibang paraan. Kung di lumapit kay Medisto, siya lang ang nakikita kung maaaring makagamot sa aming anak. Subalit habang iniisip iyon ni Tasing, may nakikita siyang mga insektong umaligid sa kanyang silid. Malamang ay binabantayan siya ng mga ito at tinuutusan niyo ng kanyang itay upang hindi sila umalis sa loob ng tahanan. Hanggang sa maya-maya pa'y binuksan ng kanyang itay ang pintuan ng kanyang silid. Muling wika pa nito habang patuloy na nagbabanta kay Tasing. Alam kong tumatakbo sa iyong isipan, Tasing. Huwag na huwag mong gagawin yon. Binabalaan kita. Maraming nagbabantay sa inyong insekto at kapag ginawa mo yon, mas lalong mamamatay ang iyong anak at ipapakain ko siya sa aking mga alagang insekto. Tumitig lamang si Tasing ng masama sa kanyang itay hanggang sa umalis ang kanyang tatay roon. Ikinandado niyang pintuan, pinagmasda ng mga nakapaligid na insekto. Maraming mga alupihan ang gumagapang sa may dingding, gayon din sa mga haligi ng tahanan. Lumipas ang 3 araw na wala pa ring malay ang kanyang anak. Nawawala na ng pag-asa itong si Tasing hanggang sa makahanap siya ng pagkakataong makalis. May mga taong nagtungo sa kanilang tahanan. Kinumbida ang kanyang tatay at nanay patungo sa isang handaan na para bang magsasaya sila dahil sa pumanaw ng binarang ng kanyang tatay at nanay at ang taong nagkumbida ay ang taong nagpagawa ng pambabarang. Sige, umalis kayo. Magsaya kayo sa lahat ng ginagawa ninyo. May panahon din ang kasamaan ninyo. Maya-maya pa nang makaalis ang kanyang mga magulang, ang mga insektong nakabantay sa may pintuan, kumuha siya ng walis tingting. Isa-isa niya yung pinagpapalot pinagpapatay.
At nang buhatin niya ang kanyang anak, kaagad niyang binaktas ang daan patungo sa barangay nila Medisto. Anak, mabubuhay ka anak. Lakasan mo ang loob mo. Pagtutungo tayo ngayon sa tahanan ng iyong tatay. Magaling namang gagamot yon. Kayang-kaya kanyang pagalingin anak. At nang makarating na nga roon, kaagad siyang pinagtinginan ng mga tao dahil sa walang malay ang kanyang daladalang bata. Unahin nyo ng batang yan. Oo nga, unahin nyo na. Sige na't papasukin nyo na roon. Huwag nyo nang idaan dito sa pila. Kaagad nga siyang pumasok sa pintuan, karga-karga ang kanyang anak at nang makita siya ni Medisto, gulat na gulat ito patungkol sa nangyayari sa kanilang anak. Tasing, bakit nagkaganyan si Ambrosio? Nung isang araw lang ay maayos naman siya, di ba? Bakit para siyang lantang gulay? Anong ginawa ng lolo niya sa kanya? At nang maikwento nga ni Tasing ang lahat ng nangyari, kaagad na inunang gamutin itong si Ambrosio. Putlang-putla na ang kanyang anak. Subalit imbis na pasapiin sa katawan ng batang namiminsala, doon ito pinapasok sa katawan ni Tasing habang hawak-hawak lamang ang kamay ni Ambrosio. Panawag na wika pa ni Medisto habang nagbibigkas ng malalakas na orasyon. Tinatawagan kong namiminsala sa katawan ng aking anak. Pumasok ka sa katawan ni Tasing na kahit saan ka mang sulok na magtago sa mundong ito, hindi ka makakaligtas sa akin. Lalo pat anak ko ang pininsala mo, pagbabayaran mo ang ginawa mo ngayon. Makailang ulit din siyang gumamit ng malalakas na panawag. Kakaiba ang proteksyon ng mambabarang na yon, subalit hindi pa rin siya nakaligtas kay Medisto. Maya-maya pa, pumasok ang espiritu ng mambabarang sa katawan mismo ni Tasing. Huli ka ngayon. Hindi ka makakawala sa espiritual na panali. At ang malalakas na pamakong yan ay mananatili sa iyong paa at kamay. Medisto, pakawalan mo ko. Kung hindi mo ko pakakawalan, tuluyan kong papaslangin ang anak mo. Diyan ka magaling, Hermanyo. Ang patuloy na manakot. Dito ka nagkamali. Dahil pati ang anak ko na sarili mo rin mismong kadugo ay pinakialaman mo pa. Pagbabayaran mong ginawa mo sa kanya dahil 3 araw nang walang malay ang aking anak. Gusto mo talaga siyang paslangin. Kinakailangan siyang maturuan ng leksyon. Tumitigas na rin ang kanyang ulo. Katulad mo, Medisto. Hindi mo mapapagaling ang batang yan hanggat hindi ako ang gumagawa noon. Dahil ang insektong kumagat sa kanya ay may malalang lason na sa paglipas pa ng ilang araw, tuluyan ang papanaw ang iyong anak. Napakasama mo. Wala kang kasing sama, Hermanyo. Kinakailangan kitang ihatid sa impyerno upang magsama na kayo ron ng sarili mong amo. Ang init. Itigil mo yan, Medisto. Mawawalan ako ng malay sa ginagawa mo. Tingnan lang natin kung kaya mo rin ang aking sumbalik. Ang revueltang gagawin ko kapag binigyan mo ko ng pagkakataon. Sige't pagbibigyan kita ng pagkakataon. Kilala ka sa inyong lugar at kinatatakutan ng mga tao. Dahil sa iyong kasamaan, kakalasin kong espiritual na panali. Gayon din ang pamako. Gawin mong gusto mo habang may oras ka pa, Hermanyo. At sa pagbibigay ni Medisto ng pagkakataon sa mambabarang na yon, kagad itong nagmustya ng kanyang kamay. May mga ibinubulong na salita. Iniihip mismo sa harapan ni Medisto. Subalit walang nangyayari sa kanya ni kahit na konting kiliti o hangin. Wala man lamang siyang naramdaman dahil na rin sa lakas ng kanyang pundasyon. Wala ka ng oras, Hermanyo. At ang ipinagmamalaki mong hindi ko kayang kalasin ang ginawa mo sa aking anak. Nagkakamali ka ron dahil walang imposible sa kalangitan kapag humingi ako ng tulong sa mga anghel. Tanggapin mo ng iyong kamatayan, Hermanyo. Gayon din ang iyong asawa ay isasama ko sa aking pagpaslang. Ito na ang kamatayan mo. Bagkita na kayo ni Satanas. Sa paggamit lamang ng kanyang daliri, paulit-ulit itong iginilit sa leeg hanggang sa lubusang mawala ng malay. Maya-maya pa nang gisingin niya na itong si Tasing upang muling manumbalik ang kanyang sariling espiritu. Sambit pang wika ni Medisto. Gising, Tasing. Anong nangyari, Medisto? Kamusta ang anak ko? Wala pa rin siyang malay. Gagamutin ko pa siya. Pero may sasabihin ako sa iyo. At wag kang magugulat. Wala nang yung nanay at tatay. Pinaslang ko na sila dahil kinakailangan na. Nararapat lamang yun sa kanila dahil wala na silang pinipili kahit ng sarili pa nilang kadugo. Pang sarili lamang nilang kanilang iniisip. Ang mahalaga sa akin ngayon, Medisto, ay ang ating anak. Pagalingin mo ang anak natin. Kaagad na ginamot ni Medisto ang bata.
gumamit ng malalakas na espiritu upang tumulong sa kanyang panggagamot. Hanggang sa makalipas ang ilang oras, hindi siya nabigo sa kanyang ginawa. Muling nagkaroon ng malay si Ambrosio na kaagad namang humingi ng maiinom na tubig. Nay, nauuhaw po ako. Tatay Modisto, salamat po sa panggagamot niyo po sa akin. Pero nangihina pa rin po ang katawan ko. Maaari po bang dito muna ako manirahan sa inyo? Para naman po, makaiwas po ko sa aking lolo. Huwag kang mag-alala anak. Wala nang manggagambala sa iyo at wala ka nang dapat nakatakutan. Maaari ka nang manirahan dito na kahit na ano pang oras. Talaga po, Tatay Modisto? Oo anak, tingnan mo ang nanay mo. Masaya na ang mukha niya dahil alam niyang gagaling ka na rito. Di ba Tasing? Dito muna si Ambrosio sa aming tahanan hanggang sa lubusan siyang gumaling. Tamang sinabi ng tatay mo. Oo anak, manatili ka na muna rito. Dahil may mga ayusin pa si nanay sa ating tahanan. Modisto, ikaw nang bahala magpaliwanag sa kanya patungkol sa nangyari. Patungkol sa lolo't lola niya. Hindi ko kasi kayang sabihin sa kanya ng harap-harapan. Ako nang bahala Tasing. Ipapaliwanag ko sa kanya ang lahat. Makalipas ang ilang araw na kanyang pananatili roon, unti-unti siyang tinuturuan ng kanyang itay dahil sa nakikita ni Modisto ang kanyang sarili sa pagiging bata noon. Maraming gustong malaman hanggang sa buksan niya ang karunungan kay Ambrosio na habang bata pa ito ay unti-unti nang ipinapaalam ang espiritual na karunungan. Itay, magaling na po ako. Nararamdaman ko po sa aking katawan na muli nang nanumbalik ang aking lakas. Alam niyo po Itay, hinahangaan ko po kayo dahil sa magaling po kayong manggamot ng tao. Gusto ko rin po sanang matutunan ang lahat ng yon. Gusto ko rin pong makatulong sa kanila kahit na po sa pamamaraan lamang ng panggagamot. Alam mo anak Ambrosio, nakikita ko ang sarili ko sa iyo. Ganyan-ganyan din ako noon. Kapag sinasabi ko sa iyong lolo na gusto ko rin matutunan ng lahat ng kaalaman na meron siya. Ngumingiti nga lang sa akin ang lolo mo noon pero wala rin siyang nagawa sa akin dahil itinatakas ko yung mga libreta. Binabasa ko doon sa gitna ng kagubatan. Doon ako mismo mag-isang nag-aaral. Ganun po ba Itay? Paano po yung dalawa kong kapatid? Nag-aaral din po ba sila ng lihim na karunungan? Hindi ko sila nakikitaan ng tulad ng sayo. Hindi sila interesado patungkol dito. At ayaw ko naman silang pilitin. Kaya nga natutuwa ako sa iyo anak dahil interesado ka sa ginagawa ko. Opo Itay, gustong gusto ko rin po kasi talagang makatulong Siya nga po pala Itay, ano na pong nangyari kay lolo't lola matapos niyo po silang kitlan sa katawan po ni inay? Alam mo anak, ayaw ko man sanang gawin yun pero mas marami pa silang mapipinsalang tulad mo. Ikaw nga lang nakadugunan nila Gusto pa nilang paslangin. Iniwan na ng espiritu ang kanilang katawan. Kaya ang ginawa ng iyong inay, ipinalibing na iyon. Ibig niyo pong sabihin may kakayanan po kayong paslangin ng isang nilalang kapag napasanib niyo na po sa katawan ng isang tao? Tama ka anak, yun ay sa pamamagitan ng kanilang espiritu at kinakailangan mong matutunan ng lahat ng yon. Huwag kang mag-alala dahil ituturo ko sa iyo ang lahat. Madalas nang naninirahan doon si Ambrosio sa kanyang itay, subalit pinapasyalan niya ang kanyang nanay sa kanilang tahanan. Hanggang sa unti-unting natutunan ni Ambrosio ang lahat ng itinuturo sa kanya ni Modisto na sa paglipas ng ilang taon hanggang sa lubusan siyang magbinata, tumutulong na siya sa panggagamot ni Modisto na mas lalong dumami ang mga taong nagtutungo sa kanilang tahanan hanggang sa dumating ang isang araw. May nakasagupa itong si Ambrosio, isang tikbalang na may kakaibang lakas at hari sa kanilang palasyo. Anong uri ka na nagpapasakit sa taong ito? Isa akong tikbalang at ako ang hari sa aming palasyo. Pakawalan mo ako dahil kung hindi, mas maraming tikbalang ang manggagambala sa inyo kapag inutusan ko silang lahat. Huwag mo na nga akong tinatakot. Kahit pa ilang tikbalang ang tawagin mo rito, sabay-sabay ko kayong papaslangin. Anong ginagawa mo sa taong ito? Bakit hindi siya makatulog ng maayos sa gabi? Paulit-ulit ko lang naman siyang dinadalaw. Kailangan ko siya sa aming palasyo. Gagawin ko siyang alipin doon dahil meron siyang kasalanang ginawa. Ang aming tahanan ay patuloy niyang tinatapunan ng basura. Nagkalat ang basura sa ilalim ng isang malaking puno ng nara. Kaya pagbabayaran niya ang lahat ng yon hanggat hindi niya nililinis ang paligid ng aming tahanan. Yun lang naman pala Paano kung sabihin ko sa kanyang linisin niya ang lahat ng yon? Tablado na ba?
Hindi mo na siya dadalawin sa gabi? Nasimulan ko na ang lahat ng ginagawa ko sa kanya. Nakalaan na ang kanyang pwesto sa aming kaharian at bilang namumuno roon, kailangan ko pa ng mas maraming alipin. Lumabas rin. Ibig sabihin talagang intensyon mong kunin ang kanyang kaluluwa. Dinadahilan mo pang basura sa paligid ng sinasabi mong puno. Pero ang totoo, kumukuha kayo ng mga espiritu ng tao upang gawing alipin. Alam mo Haring Tikbalang, ako naman ang hihingi ng pabor sa'yo. Alam kong may kakayanan kang palayain ng mga kaluluwang nanduroon. At kung hindi mo gagawin yon, ikaw naman ang kukunin ko at gagawin ko mismong alipin. At sa papanong paraan, hindi mo makukuha ang ginintuan kong buhok. Sa akin lamang ito. Ako ay hari, kaya hindi mo ko maaaring gawing alipin. Pwes tingnan natin, luluhod ka ngayon sa aking harapan. Ipaparamdam ko sa'yo ang tunay na kapangyarihan na nanggaling sa itaas. Ipinaramdam ni Ambrosio ang malalakas na usal, ang lahat ng itinuro sa kanya ng kanyang itay. Biglang nanginig ang Tikbalang na para bang hindi siya lubusang makagalaw kahit na anong pilit niyang pagpupumiglas. Paulit-ulit siyang pinasakitan ni Ambrosio hanggang sa uli ay pinagkaloob din ito sa kanya ang kanyang ginintuang buhok na matagal niya nang pinangalagaan. Lumuluhod ako sa iyong harapan. Kunin mo ang aking ginintuang buhok at ang lahat ng iuutos mo sa akin ay susundin ko. Madali ka naman palang kausap. Ang gusto mo pa magkasakitan tayo? Kukunin kong ginintuang buhok mong ito upang hindi ka na makaligtas sa akin. At ang una mong misyon ay pagalingin ang taong pininsala mo. Wag mo na muli siyang dadalawin at ang lahat ng kaluluwang inalipin ninyo, kinakailangan mo nang palayain. Masusunod ka mahalan, hindi ka mabibigo sa iyong mga hiling. Nasa iyong kamay na ang aking ginintuang buhok at ang lahat ng iuutos mo ay aking susundin. Makalipas ang ilang araw, naimbitahan ng mag-ama sa isang lugar kung saan marami umanong nalason. Nakausap nila ang mga tao roon at ayon sa mga sabi-sabi, nagmula ang pananakit ng kanilang tiyan nang nanggaling sila sa isang handaan. Isang okasyon kung saan nagpakain ng dalawang mag-asawa, nagkatay ng alagang hayop. Kaya naman walang ibang pinagbibintangan ng mga tao roon kundi ang dalawang mag-asawang naghanda ng pagkain. Wala naman hong ibang nagpakain sa amin kundi ang dalawang yon at ayon sa kanila. Kaya sila naghanda ng ganoon karaming pagkain. Yun ay dahil anibersaryo umano nila at bilang naninirahan dito sa aming barangay, syempre nakikain na rin kami. Hindi naman namin inaasahan na ganito pala ang kaihinat na namin. Nasa 30 ang sinakta ng tiyan, kabilang na ako ron. Hindi namin alam kung anong nilagay na lason. Basta nangyari na lamang sa amin nagsusuka kami at hanggang ngayon hindi makakain ng maayos. Sa tuwing gabi naman nilalagnat. Kaya kagad kaming humingi ng tulong kay Kapitan upang patawagan nga kayong mag-ama roon para tingnan ang aming kalagayan dito. Wag ho kayong mag-alala, kakausapin ho namin sila. Hahanapin ho namin ni Tay kung saan ba talaga ang pinagmulan. Maraming salamat iyo at umaasa kaming manunumbalik ng aming lakas dahil magpahanggang ngayon abay nangihina pa rin ang aming katawan. Nagtungo ang mag-ama sa tahanan nila Aling Sally at Mang Arman at nang makarating nga roon, kagad silang kumatok sa may pintuan. Ngunit wala ni isang sumasagot hanggang sa maya-maya pa'y dumating ang mag-asawa nang galing sa kanilang sakahan. Sambit pang wika ni Mang Arman nang makita silang nanduroon. Magandang araw sa inyo, Ginoo. Ano po bang may paglilingkod namin? Ikaw ho ba si Mang Arman? At siya naman ho si Aling Sally? Oo, kami nga yun. Bakit ho ba? May humingi ho kasi ng tulong sa amin. Mga nalason daw ho sila at wala hong ibang pinagbibintangan kung di kayong mag-asawa. Kayo lang daw ho kasi naghanda ng pagkain. Ang hirap sa lugar namin ito. Ikaw na nga yung nagpakain. Ikaw na ang gumastos at nahirapan. Tapos kapag nangyaring ganyan, kami pang pinagbibintangan. Kami na nga magandang loob na magpakain Dahil minsan lang kami naghanda sa aming anibersaryo. Wala naman kaming ibang hinalo sa pagkain at kahit nga kami kumain din Pero hindi man lang kami sinakta ng tiyan. Ganoon ho ba? May iba ho bang taong tumulong para maganda ng pagkain? Merong tumulong sa amin si Joaquin. Kaano-ano niyo si Joaquin? Hindi naman malapit sa amin si Joaquin. Nung oras lang kasing yun, nakita niyang nahihirapan kami sa paghahanda ng pagkain. Ayun at nagboluntaryo sa aming tumulong. Kasama namin siya naghanda ng mga pagkain sa tao. Maliban dun wala na. Maaari ko ho bang tingnan ang inyong palad? Para saan, Ginoo? Isa ho akong manggagamot. Sa pagtingin ko lamang ho sa palad ninyo,
Malalaman ko na kung kayo talaga naglagay ng lason sa pagkain. Malinis ang konsensya naming mag-asawa. O itong palad ko, pwedeng-pwede mong tingnan. Sa pagtingin nga ni Ambrosio ng palad ng dalawang mag-asawa, wala siyang nakitang bahid ng kasamaan. Malinis ang mag-asawang yon at maganda ang kanilang layunin sa paghahanda ng pagkain. Kagad silang nagpasama kay Aling Sally at Mang Arman upang hanapin itong si Joaquin para malinis din ang kanilang mga pangalan. Kagad nilang tinungo ang makipot na daan hanggang sa makarating sa nasabing tahanan nitong si Joaquin. Nanduro nito sa kanyang balkonahit nagkakape at nang tawagin nga ni Mang Arman, sambit pang wika nito habang nagsasalita ng, Joaquin, may kasama akong dalawang mag-ama. Ang gagamot sila. Mayroon lamang silang itatanong sa'yo. Para saan naman? Hindi naman ako magpapagamot. Umalis na kayo rito. Hindi, Joaquin. Patungkol ito roon sa pagtulong mo sa amin sa paghahanda ng pagkain. May ilang tanong lang naman sila sa'yo. Sige na't papasukin mo na kami. Ang kulit nyo naman ho, Mang Arman. Sige na't pumasok na kayo rito. Inahabalan yung pagkakape ko. Sa pagpasok pa lamang nila roon, may kakaiba ng naramdaman nitong si Ambrosio, gayon din ang kanyang itay. Dahil ang mga manlalason ay walang pinagkaiba sa mga mangkukulam. Natutuwa sila kapag nakakapanakit. Tagos ang paningin nitong si Ambrosio dahil meron siyang nakikita sa tagiliran nitong si Joaquin. Kahit pa nakakubli yun sa kanyang damit, kitang-kita niyang isang maliit na boteng pinaglalagyan ng lason. Magandang araw, Joaquin. Magandang araw din naman sa'yo. Naparito nga pala kami. Ito ay patungkol dun sa nalason. Marami rin kasi sila eh. Nasa 30 sinakta ng tiyan. At ikaw lang naisip namin na Maaaring pagbintangan ninyo. Dahil ako lang ang tumulong dyan sa mag-asawang yan. Una nga ng magandang loob na tumulong. Ako pang pagbibintangan ninyo. Masamang nagsisinungaling, Joaquin. Aminin mo na lamang sa aming harapan para hindi ka na mapahamak, Joaquin. Sino ka ba? Ang galing mo magbintang. Di wala kang prueba. Nanduroon ka ba sa mga oras na yon? Joaquin, sinabi na sa'yo ni Mang Arman, manggagamot kami. At alam namin kung sinong nagsisinungaling at hindi. Kaya kung ako sa'yo, aminin mo na mismo sa aming harapan. Lalo na sa mag-asawang ito. Silang nahihirapan, hindi ikaw. Dahil sa kanila'y binubunton ang lahat na nangyari sa 30 katao. Eh kung hindi ko aminin sa inyo, ano namang gagawin nyo sa akin? Wala naman kaming ibang gagawin. Pero sinasabi ko sa'yo, Joaquin, may mababasag na bote sa iyong tagiliran kapag hindi ka pa umamin. Ano? Paano naming nalaman? Kitang-kita ko sa iyong tagiliran ang isang maliit na boteng puno ng lason. Alam kong nasa sayo rin ang lunas sa lason na yon, kaya ibigay mo na sa amin dahil kung hindi, mapapahama ka sa akin, Joaquin. Dahil sa pagmamatigas ni Joaquin, nagbitaw ng usal itong si Ambrosio. Maya-maya ay biglang nabasag ang isang boteng nasa tagiliran ni Joaquin. Nagkalat roon ang likido ng lason. Muling wika pa ni Ambrosio. Huwag mo nang ikubli, Joaquin. Nabasag na ang lason. Gusto mo bang ipahid ko yan sa sugat mo? O ipalunok sa iyo ang likido? Huwag ka nang magmatigas. Ikaw ang salarin sa lahat na nangyari at hindi ang dalawang mag-asawang ito. Patawad sa inyo. Nagawa ko lang naman yun dahil may paulit-ulit na bumubulong sa aking isipan na yun na raw ang pagkakataon ko para maglagay ng lason. At sa tuwing ginagawa ko yun, nakakaramdam ako ng kakaibang tuwa na para bang walang mapaglagyan ng saya ang aking patuloy na nararamdaman. Gusto kong sumama ka sa amin at ipagsigawan mo roon na ikaw ang may kagagawa ng panlalason at hindi ang mag-asawang ito. At maliban pa roon, ibigay mo sa akin ang pangontra sa lasong yon upang hindi na kami mahirapan sa mga taong biniktima mo. May kinuha ring isang maliit na bote sa kanyang tagiliran, ang lunas sa laso na kanyang ginawa. At pagkatapos noon ay kagad nga itong sumama kay Ambrosio upang ipaliwanag ang lahat ng nangyari. At nang makarating nga sa nasabing barangay, tinipon ng mga taong nabiktima habang pinagsisigawan ni Joaquin na patuloy pang humihingi ng tawad na siya ang gumawa ng panlalason sa kanilang lugar. Tawarin niyo ako. Walang kasalanan ng mag-asawang ito. Ako ang may gawa ng lahat ng yon. Ibinigay ko na kay Ambrosio ang lunas. Sana mapatawad niyo ako. Hindi ko na muling uulitin ang lahat ng ginawa ko. Hindi ka na talaga makakaulit dito dahil palalayasin ka na namin sa aming barangay. Isa kang delikadong tao. Akalain mong pati kami lasunin mo. Ang dapat sa'yo, itapon sa impyerno. Matapos sumingi ng tawad, kagad na yung pinalikas ni Ambrosio dahil maaari siyang kuyugin ng mga tao roon. Lalo pat nakaabala siya sa paghahanap buhay ng iba.
Maya-maya pa'y inihanda ang lunas, isa-isang pinainomang 30 katao at sa makalipas lamang ng ilang minuto para lang nagdahilan ng mga taong nanduroon. Gumaan ang kanilang pakiramdam. Maya-maya pa'y dumating si Kapitan, sambit pang wika nito kay Ambrosio. Kamusta naman kayo rito? Maganda na ba ang inyong kalagayan? Ayos na pong kalagayan namin, Kapitan. Malaking tulong pong pagpunta rito ng mag-ama. Kaagad nilang natukoy kung sino talaga ang maglalason. Ayun at si Joaquin, pinalayas na namin dito sa ating barangay dahil napakadelikado niyang tao. Samantalang ang mag-asawang nagmagandang loob para magpakain. Sila patuloy napasama sa aming paningin. Humihingi rin po kami ng tawad sa inyong mag-asawa, Aling Sally at Mang Arman, dahil kayo pong pinagbintangan namin dito. Walang anuman yun. Ganun talaga magiging reaksyon ninyo. Dahil kami lamang ang naghanda ng pagkain para ron. Huwag nyo nang isipin yun. Wala sa amin ang lahat na nangyari. Dahil hindi naman talaga kami nagambala kung di kayo. Matapos makahingi ng kapatawaran sa isa't isa, nagpaalam na si Ambrosio at Medisto sa lugar at sa muli nilang pagbabalik sa sariling tahanan. Nagulat na lamang silang may 2 pasyenteng naghihintay at ayon sa 2 yon, nagbaka sakali silang matulungan ni Ambrosio at Medisto sa kadahilan ng naghihingalo ang kanyang itay nang matagpuan nila ito sa bukid. O anong nangyari kay Mang Kiling? Bakit ninanghina siya? Pasensya na po kayo, Medisto. Alam po namin na hindi kayo manggagamot ngayong araw na ito. Subalit nagbaka sakali po kami dahil ang aming tatay Kiling ay natagpuan na po naming naghihingalo sa bukid. Hindi po namin alam kung anong nangyari sa kanya. Kaya po pala isang araw na siyang hindi umuwi. Masama na po pala ang kanyang kalagayan doon. Halikit, pumasok kayo sa loob ng tahanan. Buhatin natin si Mang Kiling. Ambrosio, kunin mo mga espiritual na gamit roon. Pasama ang kalagayan nitong si Mang Kiling. Kinakailangan nating protektahan ang kanyang katawan dahil unti-unti nang kinukuha ang kanyang espiritu na sa tingin ko ay isang masamang uri ng nilalang ang gumawa nito kay Mang Kiling at hindi ako nagkakamali sa aking nakita. Ang mga bakas ng kalmot sa kanyang leeg ay nagmula sa aswang. Kaagad na nilapatan ni Medisto ng halamang gamot itong si Mang Kiling. Inabol ang pagkakataon na mabuhay pa ito at nang tanggalin nila ang damit, nakita nilang isang mas malaking kalmot na nanduroon sa kanyang likuran. Itong dahilan, isang aswang ang umatake kay Mang Kiling at maliban pa roon, may kakayanan pa siyang espiritual na kunin ang kanyang kaluluwa. Sino sa inyong maaari nating gamiting medium upang matawag natin ang espiritu ng gumawa nito kay Mang Kiling? Ako na po. Sa aking katawan niyo po pasapiin ng nilalang na yun. Kinakailangan din po naming malaman dahil ang alam po namin, si Tio Oscar lang ang kasama ni Tatay Kiling sa bukid. Subalit nang dumating kami ron, wala roon si Tio Oscar. Kaya ang suspetya namin dahil bulong-bulungan pa lamang sa aming lugar na ang aming Tio Oscar ay nagbabago ng anyo sa dilim. Ganoon ba? Walang problema. Tatawagin natin siya na kahit magtago pa siya sa 4 na sulok ng mundong ito, hindi siya makakatakas sa aking panawag. Pumikit ka, iyo, at may gagawin akong ritual upang kagad nating matawag ang espiritu ng Oscar na yan. Sa isang beses lamang na pagbitaw ng usal ni Medisto, kagad ngang pumasok ang kaluluwa ng nanggagambala. At nang tanungin niya nga iyon, sambit na wika nito sa kanya habang galit na galit kung bakit nanduroon siya sa katawan ng lalaking yun. Anong ginagawa ko sa katawang ito? Paalisin mo ko. Paano mong natawag ang aking espiritu? Gayong malakas ang aking pundasyon at balabal. Kahit gaano pa kalakas ang balabal at pundasyon mo, walang makakalusot sa aking panawag. Ano ho, Itay? Ako na hubang bahala sa kanya? Sa pagkakataong ito, Ambrosio, ipaubaya mo sa akin ang isang ito. Inuubos niya ang aking pasensya. Pati ba naman itong si Mang Kiling na isang napakabait na tao? Ginambala ng aswang na ito. Makakatikim ka sa akin ngayon. Tingnan lang natin kung hanggang saan ang iyong pundasyon at balabal. Walang humpay na pasakit ang tinamo ng nilalang na yon. Kaliwat kanan na paggamit ng malalakas na orasyon hanggang sa manlumo ito at umamin sa kanilang harapan kung ano ang kanyang pangalan at kung bakit niya ginawa iyon kay Mang Kiling. Sino ka? Aminin mo sa akin kung sino ka para marinig ng kamag-anak ni Mang Kiling kung sinong gumambala sa kanilang ama. Ako si Oscar. Kamag-anak ko si Kiling. Tiyuhin ako ng kanyang anak. Patawad sa aking nagawa. Hindi ko naman ginustong maging ganito eh. Isinalin lamang sa akin ang pagiging aswang at may dumadating ako sa puntong hindi ko ito makontrol na kahit sino'y maaari kong atakihin. Sa papaanong parang isinalin sa iyo ang pagiging aswang? Ipinalulun sa akin ng isang itim na bato.
Yun ay may buhay. At nang lumapat sa aking dila, pabilis itong pumasok sa aking lalamunan. At simula sa gabing yun, maraming pagbabago akong naramdaman sa aking katawan. Gumigising ako ng 10 oras ng gabi habang pakiramdam na gutom sa laman at uhaw sa dugo ng tao. Hindi ko na makontrol ang sarili ko at wala rin akong ibang malapitang albularyo para makatulong sa akin. Sa pagkakataong ito, Oscar, marami ka pa bang mga kasamahan? Marami. Dahil magmula nang maging ganito ko, nakilala ko sila isa-isa. Sila mismong nagtutungo sa aming tahanan at doon ko na malayang marami palang mga kauri ko. Isinama nila ako sa bukid at sa pagdating ko roon, doon mas lalo kong lumala na halos hindi ko na makilala ang sarili ko dahil habang kasama ko sila, patuloy kaming kumakain ng laman ng tao ni hindi ko magawang tumanggi dahil kahit ako mismo ay nangihina kapag hindi ako kumakain ng laman ng tao. Bibigyan kita ng pagkakataon, Oscar. Subalit kinakailangan mong makipagtulungan sa amin. Kinakailangan mo kaming samahan patungo roon. Tumiwalag ka sa inyong samahan at makipag-ugnayan ka sa akin dahil ako mismong magtatanggal ng pagiging aswang mo. Yun ay kung gusto mo pang magbago. Mapapatawad pa kaya ako ng Panginoon dahil sa dami ng napaslang ko kapag iniisip ko pa lang para na akong nalulumot na lulusaw. Lahat ay may kapatawaran, Oscar. Magtiwala ka sa kanya at taus-puso kang humingi ng tawad. Tutulungan ka namin. Pagtiwala ka lamang sa itaas. Nakipagtulungan itong si Oscar at nang magamot nga nila itong si Mang Kiling, siya na mismong nagsabi kung ano ang mga nangyari dahil nagulat na lamang umano siya nang bigla siyang sunggaban ni Oscar sa kanilang maliit na kubo sa bukid at dahil doon sugatan ang kanyang leeg at likod hanggang sa mawalan siya ng malay. At nang matapos ang gamutan, kagad na nag-usap ang mag-ama patungkol sa pakikipagtulungan nitong si Oscar. Sambit pang wika ni Ambrosio habang nanduroon sila sa mesa. Sigurado ka ba ho dyan, Itay? Baka naman ho patibong lang gustong gawin nitong si Oscar at maaaring maipit ho tayo ron. Huwag kang mag-alala, anak Ambrosio. Mayroon akong ipapasa sa iyo. Karagdagan para sa ating saling lahi. Ito ay minana ko pa sa iyong lolo. Wala rin akong ibang pagpapasahan kung di ikaw. Maliban sa kalamang ibinigay ko sa iyo. Dahil ang agimat na ito ay lubang napakalakas. Isang batong kidlat na may nakabaong sinaunang medalyon. Sigurado ho ba kayong ibibigay niyo sa akin yan? Oo naman, anak. Walang pagdadalawang isip na ipagkakalob ko ito sa iyo dahil ang saling lahi ay magpapatuloy na kapag nagkaroon ka ng sarili mong pamilya, tingnan mo kung sinong karapat dapat na muling magtanggap at sa pagkakataong ito, ikaw ang aking napili, anak. Tanggapin mo ang agimat na sa kahit na anumang laban ay hindi ka mabibigo. Ang pinagsamang batong kidlat at medalyon, mararamdaman mo ang tunay na lakas kapag sinambit mo ang susi na magpapagana sa kombinasyon ng medalyon at batong kidlat. Sa mga oras na iyon ay tinanggap nga ni Ambrosio ang agimat pati na rin ang kinakailangang susi upang mas lalong mapagana ang pakain na orasyon. At sa makalipas nga ng 2 araw, biglang dumating sa kanilang tahanan itong si Oscar bandang alas 7 na iyon ng gabi nang makita ni Ambrosio. Nakausap na yun ang kanyang tatay Medisto. Anak Ambrosio, halika rito. Siya si Oscar. Tutulungan natin siyang gamutin. Subalit hindi pa sa mga oras na ito. Kinakailangan pa niya tayong samahan doon. Sigurado ka na ba, Oscar? At hindi na magbabago ang isip mo? Sigurado na ako at gusto ko nang magbago. Subalit kayo nang bahala sa akin dahil hindi ako magpapakita ron kapag nalaman nilang nakipagtulungan ako sa inyong dalawa. Ako naman ang kanilang pagdidiskitaan. Alam niyo naman siguro yon. May pamilya rin akong naghihintay sa akin at ayoko silang madamay dito. Huwag kang mag-alala, Oscar. Nasa likod mo kami. Hindi ka namin pababayaan. Siya nga pala pinapasabi ni Kiling. Pinapatawad ka na raw niya. Maraming salamat naman kung gayon. Kailan niyo ba planong magtungo ron? Sa makalawa, Oscar. Kaya ihanda mo ang iyong sarili. Makalipas ang ilang araw, dumating na nga ang araw na kanilang hinihintay. Kaagad na nagtungo si Oscar sa tahanan nila Ambrosio. Alas 5 na ng hapon nang dumating ito roon. Nakatalukbong ng balabal sa kanyang muka at nang magkasama-sama silang tatlo, kaagad din nilang binaktas ang daan patungo sa nasabing burol kung saan nagtatago ang iba pang mga kasamahan ni Oscar. Dito tayo sa daang ito. Mas malapit kung babaybayin natin ang masukal na daan
Kahit papano hindi nila tayo mapapansin dito. Nagpatuloy nga ang kanilang paglalakbay. Ngunit habang binabaktas nila ang daan, may nakasalubungan na silang isang matanda. May daladala itong tungkod at nang tawagin nga yun ni Ambrosio, tumitig ito kay Oscar at nagsalita ng, Ikaw si Oscar, tama ba? Bakit mo kasama ang dalawang yan? At saan kayo patungo? Kilala kita, tanda. Ambrosio at Mang Medisto, aswang ang matandang yan. Wag mo kaming pipigilan. Patungo kami ngayon sa pinagkukublihan ng iba pa nating mga kasamahan. Anong ginagawa mo, Oscar? Maayos ka naming tinanggap roon. Pero bakit mo pinagkalulo ang ating mga kasamahan? Pagbabayaran mo ang ginawa mong ito. Dahil ang dalawang yan ay malalakas na albularyo. Pasensya ka na, tanda. Mas pipiliin kong magbago. Dahil kayo ang dahilan kung bakit naging ganito ako. Imbis na paslangin ni Ambrosio at Medisto ang matandang yon, pinabayaan na lamang nila itong makalayo. Ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay at sa makalipas ng ilang oras, nang makarating nga sila sa nasabing burol, kakaibang tinig ang kanilang mga naririnig. Pasado 8:00 na ng gabi nang makarating sila roon. Wika pa ni Oscar nang marinig ang huni ng malalaking ibon. Ambrosio at Medisto, mukhang alam na nilang magkakasama tayo. Marahil ay sinabi ng matandang yon. Anong gagawin natin ngayon? Nagmamatsyag na sila sa atin at naghihintay na lamang ng tamang pagkakataon para umatake. Huwag kang matakot, Oscar. Nandito kami ni Tatay Medisto. Hindi ka namin pababayaan. Kung gusto mo manatili ka muna rito at kami na magtutungo ron. Ikubli mo ng mabuti ang iyong sarili. Pagkatapos ng labang ito, ibabalikan ka namin dito. Sinunod nga ni Oscar ang payo ni Ambrosio. Nagpatuloy ang magamas sa paglalakad hanggang sa makarating sa mga naglalakihang puno kung saan ay kitang-kita ang mga nagliliwanag na mga mata na nagmumula sa mga nilalang. Anak Ambrosio, maghiwalay tayo. Gamitin mo ang lahat ng iyong nalalaman at ang espiritual na gamit na ipinagkaloob ko sa iyo. Nakikita mo ba ang lahat ng yon? Mga aswang sila. Magtungo ka roon sa kaliwa. Dito naman ako sa kanan. Sige anak at mag-iingat ka. Sige po, Itay. Huwag po kayong mag-alala sa akin. Kayo rin po ay mag-ingat. Sa paggamit ni Ambrosio sa susi ng batong kidlat, lumabas ang espadang espiritual. Nagliliwanag ito sa paningin ng mga nilalang. At nang mapansin ang kanyang kakaibang sandata, bahagyang humina ang huni ng mga ito na para bang nakaramdam sila ng matinding takot. Maya-maya pa, sa ikalawang pagkakataon ay muli niyang nakitang matandang may tungkod. Kumprontang wika nito sa kanya habang nagsasalita ng, Nasaan na si Oscar? Ang traidor sa aming samahan. Huwag niyo na siyang hanapin. Ako ang kinakailangan ninyong harapin. Patuloy na ang pagdamit panggagambala ninyo. Kaya nandito kami ngayon, Itay, upang ubusin kayong lahat. Ubusin ba ikanyo? Huwag kang masyadong matapang, iho. Nakatungtong ka ngayon sa aming puder. Ibig sabihin lamang nun, pinag-aharian namin ang lugar na ito. Matapang kayong mag-ama. Dahil sa dami naming magkakasama rito, 2 lamang kayong nagtungo upang paslangin kami. Sapat na ba ang inyong kakayanan para ubusin ang lahat ng nandito? Alam mo, tanda, hindi ko lubos maisip na sa kabila ng edad mong yan ay patuloy ka pa rin pumapaslang ng tao. Huwag mo kong takutin dahil kahit na gaano pa karami ang samahan ninyo, kaya namin kayong ubusin. Nakikita niyo ba ang nagliliwanag ng espadang ito? Ang espadang kidlat. Kaya nitong hiwain ang inyong espiritu na magiging dahilan ng inyong pagpanaw. Handa na ba kayong makita si kamatayan? Sinusubukan mo talaga kami, iyo. Ubos na ang aking pasensya. Sugurin ang binatang yan. Huwag ninyong titigilan hanggat hindi siya sumisigaw sa sakit sa unti-unting pagkalat ng kanyang sariling laman. Isa-isang sumusugod kay Ambrosio ang mga nilalang. Kakaiba ang kanilang mahahabang pangil. Maiikli man ang kanilang kuko, subalit matatalim iyon na naging dahilan ng pagkahiwa ng kanyang damit. Subalit nananatili si Ambrosio sa kanyang kinatatayuan. Ibig sabihin lamang noon ni hindi siya natitinag ng mga ito hanggang sa magkaroon siya ng pagkakataong umatake. Sambit pang wika ni Ambrosio nang iwasiwas niyang espadang kidlat hanggang sa tamaan ang mga nilalang na sumusugod sa kanya. Tumakbo na kayo! Napakalakas ng isang ito! Hindi natin siya kaya! Damhin niyo ang talim ng espiritual na espadang kidlat. Uubusin kayo nito hanggang sa lubusan kayong malipol.
Ang ilan sa mga yun ay nagtatangka ng tumakas, subalit tinaharang pa rin ni Ambrosio. Walang awang tinatagpas ang kanilang katawan. Ilang oras din ang nakalipas ng labanang yon. Paulit-ulit na pagpaslang sa mga nilalang hanggang sa magkasalubong sila ng kanyang itay sa ilalim ng isang malaking puno. Kamusta anak Ambrosio? Nagkalat ng dugo sa iyong damit. Kaya mo pa bang makipaglaban? Marami pa rin silang nasa paligid. Hindi ho sila uhubra sa akin itay. Kayo ho, kamusta ang pakikipaglaban ninyo? Marami-rami na akong napapaslang sa kanila at sa tingin ko nakakaramdam na ng takot ang iba roon. Nagsisipaglikas na sila dahil napapansin nilang hindi nila tayo kaya. Sa likod mo itay, may 2 susugod. Sige anak Ambrosio, mag-iingat ka. Maghiwalay uli tayo. Sa pagpapatuloy ng labanan, ilang minuto pa ang nakalipas. Unti-unti nang nanahimik ang lugar. Wala nang hiyawan ng pagpaslang hanggang sa makaharap ni Ambrosio ang matanda. Yun pala ang kanilang ginagalang na pinakapinuno. Sambit na wika pa nito kay Ambrosio habang nagsasalita ng, Umahanga ako sa inyong kakaibang lakas. Kilala ko ang iyong ama at nakikita ko ang kanyang abilidad sa iyo. Nagkaroon ng kakaibang saling lahi. Ipinasa sa iyo ang kanyang kakayanan at agimat. Subalit hindi ako tatakas sa iyong harapan iyo. Tumanda na ako sa mundong ito at handa akong mamatay para sa aking mga kasamahan. Ibinuwis nila ang kanilang buhay para sa aming mga paniniwala bilang isang aswang. At dahil doon, pagbabayaran mo ang ginawa mong ito. Sa kabila ng katandaan, ipinamalas ng matandang aswang ang kanyang bilis. Kagad na kinalmot itong si Ambrosio sa kanyang muka, sabay tarak ng kanyang matatalim na kuko sa liig ni Ambrosio. Mabilis kang matanda ka. Naisahan mo ko ron. Magpakita ka sa akin. Nasaan ka na? Wala mang bakas ng sugat sa kanyang balat. Subalit napansin ni Ambrosio ang kakaibang abilidad ng matanda. Nawala itong parang bulas sa kanyang harapan. Matapos siyang kalmutin at itarak ang kanyang matatalim na kuko sa kanyang liig. Maya-maya pa, ang nagliliwanag ni spiritual na espada ni Ambrosio ang nagbigay daan upang makita nito ang bakas ng matanda sa kanyang pagsugod. Itinaas niya ang espadang kidlat nang mabilis na sumugod ang matanda sa kanyang likuran. Kagad siyang humarap roon na itinarak sa matanda ang nagliliwanag ni spiritual na espada. Paano mong naalamang nanduroon ako sa iyong likuran? Samantalang itinago ko ang aking presensya upang hindi mo ako maramdaman. Pinahanga mo ko nung una tanda, subalit isang uri pa rin niya ng mahinang abilidad. Pasensyahan tayo, kinakailangan kitang paslangin. Ikaw nga ang anak ni Medisto, si Ambrosio, ang mayangking agimat na nagmula sa saling lahi. Okay mga kaiwaga, ang ganda ng kwentong ito. Ang agimat ni Ambrosio na nagmula sa saling lahi. Nanggaling man siya sa 2 uri ng kakayanan, subalit pinili niya pa rin ang kaalaman na nanggaling sa kanan. Maraming salamat sa nagpadala ng kwentong ito na itinago natin sa panghalang Ambrosio. Shoutout sa ating mga kaiwaga listener. Shoutout kay Annalisa from Australia. Sara Ocomen from Hong Kong. Shoutout from Italy, Doroteo de Austria. From Taguig, Jay Bautista. Joy Sigordo from Kuwait. Shoutout kay Chad Advincula, also kababayan from Kuwait. Bibing Carlos de Paz from Samar. From Antipolo City, CJ Irish. From Arivalo, Iloilo City, Victor Los Vañez. From Calibo Aklan, Nino Bueno. Kababayan from UAE, Teo Maramos. From Bacoor, Cavite, Paula Diana Alcantara. Kababayan from Jeddah, Armi Landero. Kababayan from Kuwait, Irlinda Samson. From Tacloban, Leyte, Jonas Salas. Listening from Kuwait, Melanie Pozon. Kababayan from Taiwan, Gerald Paano. From Quezon City, Kuya Makmoto. Kababayan from Jeddah, Banyo Nuevo. From Sultan Kudarat, Rolly Villanueva. From South Korea, Luffy King. From Paris, France, May Osis. From Macau, China, Joseph Caraveo. From Jeddah, Happy Sigrani. Shoutout sa kababayan natin from Amman, Jordan, Lena.
From Germany, avid follower, Maria Salomina. Listening from Kuwait, FFMD. Kaiwaga from Bahrain, Florevel Ortel. From Eastern Samar, Kauban Vlog. Kaiwaga from Hong Kong, Luke Milagrosa. Richard Daras from Pinas. From Saudi Arabia, RSP Vlog TV. From Chile, South America, Jem Dalina. Balanga City, Bataan, Arael. Kababayan from Riyadh, Erlinda Ikaore. From La Union, San Juan, Recolito FV Akong Jr. Shoutout kay Ryan Valenzuela. From Dumaguete, Negros Oriental. From Cotabato City, Heraldo Panimtim. From Piñaranda, Nueva Ecija, Jose Miranda Jr. Kunicha, Japan. Shoutout kay Waga Erica Aris Mendoza. Kababayan from Kuwait, Gay Sumudio. From Angeles City, Pampanga, Jason Talaugon. From Alcobar, Kababayan, Arvin Abalos. Shoutout kay Waga from Isabela, J. Sullivan. From Austria, kay Waga Susan Oberas, Iligan City, Dito Kalan Maulidi. Kay Waga from Taguig City, Milvar Squad. From Arizona, USA, Miriam Libil. From Palawan, Manuel Labra. From Malta, Europe, Reynaldo Ortega. From Panabo City, Mary Chris Berdin and Jerry Berdin. Nakikinig from Toronto, Kit Pilicanyo ng Vanada. Shoutout from USA, Big Boy Abrenica. Kababayan from Singapore, Rochelle Debo. Shoutout sa inyong lahat mga kaiwaga. At kung hindi ko man nabasa ang iyong pangalan sa ngayon, patuloy lang kayong mag-comment sa ating comment section. At babasahin uli natin yan para sa inyong mga shoutout. At syempre huwag kalilimutan ang lugar at ang inyong pangalan para mas mabilis ko kayong ma-shoutout kung nasan mang kayong lugar sa ngayon. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito mga kaiwaga, palambing naman po ng like and share. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, click mo na ang subscribe button dyan, pati na rin ang bell para updated ka sa ating mga bagong kwento. Muli mga kaiwaga, maraming salamat sa lagi ninyong pagantabay dito sa Ang Hiwaga.